Amigos, buenos dias! Welcome back to another video, guys. So this is the third video na, guys, sa ngayong araw. So yeah, nagta-transfer lang tayo ng plants, guys. So eto ngayon, so sabi ni Mama, Emelda plant daw to, galing daw to sa Leyte. So yeah, tingnan natin, guys. Madalas ko din naman nakikita to sa iba, pero madalas din wala. So yeah, let's see. Meron pa ako na natira doon, yung mga may lupa na ginawa ni Mother. So, ita-transfer lang natin to, guys. And, tingnan ko kung ilan yung magagawa natin dito. So, I think mga 5 ata. So, ayan siya, guys. You see. So, yeah, let's go! Itanim na natin to, guys. Huwag na tayo patumpik-tumpik pa. So, ganun lang natin to, guys. This is one thing that I like with this kind of paso. Kasi pwede mo lang siya i-push-push. I-ganon-ganon, guys. I-massage. Tapos, lalabas na yung plants. Ayan na siya. Ito na siya, guys. So, isa-aggregate na natin siya. So, please mabuhay ka. So, ayan. Meron tayong I don't know how many to. So, i-transfer lang natin, guys. At may uod pa pala yung lupa. Tapos hindi ako naka-gloves. So, let's see, guys. So, ayan. So, may isa na tayo. Magkano pa, siyembra? Oh. So, natin yung mga jutay-jutay. Oh, sayang. So, ayan, guys. Tatlo. So, 3. And this one. 4, 5. Ito, guys, hindi ko alam kung pwede pa ba itong tanggalin ito. Hindi na ante. Pwede pa ito. Pwede pa stekita, mga? Hindi na? So, ito, guys, itanim na natin ulit siya dito sa nanay niya. So, balik natin siya dito. Kasi, yan yung nanay niya. So, transfer natin. Ibalik siya. Pwede na? Bakas. O, sige po. So, ayan. Transfer natin siya, guys. Dapat ito naman kita upay ulit mo. O, sige. Hindi ara. Sino pa ba, no? Sino pa? Paso? Napaso o pwede ato. Ay, kagrande ah? Akal negro. Sige, sige. So, ayan, guys. Gusto natin. May bulak pa siya. Perfect, guys. So, mamadali kami, guys, kasi 5 meron silang pinapanood na palabas. So, Christine yung title. Matagal na yung palabas na yun, kaso ngayon lang pinapalabas sa 44. At gusto nila mama at papa yan, sinusubaybayan nila. So, yeah. Hanggang 5 lang kami. Yan. Oh. Ito. Hindi ko naman tutulog. Pero, let's see. So, ayan, guys. So, lalagyan lang natin ng lupa. Smash natin ng ganito. Ayan. Para mabuo yung lupa dun. Ayan, guys. Yeah. So, push natin ng ganito para dyan siya. Tapos, takpan natin siya ulit ng lupa. Siya, guys.
siya. Yan natin. Tapos, lupa. Tapos, push. Tapos, lagyan natin ng lupa. Okay siya, guys. Tapos, yan. Ganyan lang tayo, guys. And, ulit-ulit lang, guys. Hanggang matapos na to. So, yan. Yan. Okay. Next. Meron ako dito, guys, maliit. Ito, hindi ko alam kung tutubo to. Pero sige. Alam natin. Kasi may magic hands tayo. Tubo-tubo kahit hindi pa tutubo. Charot. Alam natin. Tanggalin yung mga bato-bato. So, ayun guys, natapos na ako. And ito na yung pinaka-last. Ayan si Mama ko. Hi, Ma. So, pagkita ko sa inyo guys yung mga nagawa ko. Ayan siya. So, tanan! Ayan siya guys. So, ito yung last. Ito natin ito. Ayan. So, bukas guys, yan daw yung isa. Ayan. Marami na din kasi siya. So, ayan siya guys. You see? O, diba? Tapos, andun tayo. So, yeah. And ito yung Christmas tree namin guys. Mga lumang-lumang Christmas decor. Tapos, sinabit lang ni Mama dyan. So, ayan guys. Thanks so much for watching. Till next time, this is my grandmother. This is me. And yeah, please don't forget to like the video, share na rin, and subscribe to my channel. Bye for now!